Marami-rami na rin akong kasalang nadaluhan at sa bawat kasalan ay makikita ang pagsasanib, hindi lamang ng dalawang buhay, kundi pati buhay ng mga pamilya. Minsan nga nakakaiyakan pa ang mga magulang sa pag-iisip na mawawala na ang kanilang anak pero baka bandang huli, eh sa kanila pa rin makikitira. Minsan naman dahil sa strong family ties ng mga Pinoy, eh ayaw humiwalay sa magulang ang kadalasang setup ay nagkakaroon ng karugtong ang bahay ng magulang kung saan tumitira ang bagong kasal. Minsan, dagdag kwarto, pero ang kusina iisa pa din. Naalala ko sabi ng isang misis, mahirap maging reyna kung wala kang kaharian. Ang ibig sabihin nito ay kung wala kang sariling tirahan ay laging may pinakikiramdaman. Ito'y dahil na din sa hindi ganyan ang disenyo ng Diyos sa marriage. Ang nais ng Diyos ay magkaroon tayo ng independence upang walang maging konflik sa pagitan ng mga asawa at biyanan. Isa rin sa komplikasyon ng pag-aasawa ay ang mga taong may say or pakialam sa kanilang pagsasama. Ang hirap kaya nung kayo ang mag-asawa pero parehas kayong hindi makapagdesisyon sa mga bagay-bagay dahil may iba pang taong nakikialam sa mga desisyon nyo. Ang sabi ng Bible, Madali kang matatalo kung nag-iisa ka, pero kung may kasama ka, mahirap kayong talunin. Tula din ng lubid na may tatlong pilipit na hibla, mahirap itong malagot. Nagpapakita ito ng pagtaas ng potensyal ng isang tao dahil meron na siyang kaagapay sa kanyang buhay. Kung dati rati ay solo niya ang lahat ng bagay, ngayon ay may kasama na siya sa paggawa. Meron ng susuporta sa kanyang mga layunin sa buhay. Mahalaga ding pagtuunan ng katotohanan ang pag-aasawa ay hindi idinisenyo na hindi kasali ang Diyos. Siya ang dapat may pinakamahalagang say sa lahat ng kapasyahan. Parang love triangle daw. Sa ilalim ay ang mga mag-asawa at sa taas naman ay walang iba kundi ang Diyos, hindi ang biyanan. Mas matibay ang samahan kapag kasali ang Diyos at ang pamantayan niya ang ating sinusunod. May mga bagay na itinuturo ang Diyos tungkol sa relasyon na marahil ay mahirap gawin sa kasalukuyan. Pero bandang huli ay makikita natin ang tunay na pakinabang nito. Kahit matagal na kayong kasal o bago pa lang, hindi nagbabago ang disenyo ng Diyos sa pag-aasawa. Ang Diyos pa rin ay dapat laging kasali. Pagtiwalaan mo ang disenyo ng Diyos dahil kagaya ng isang triangle, habang nalalapit ka sa kanya, ay lalo kang nalalapit sa iyong kabiyak. Ang resulta nito ay matibay na pagsasama. Kaya, asa ka pa!